CEO, pakibigay the order of tikas pahinga to our soldiers. Thank you. Can you sit down? Let me acknowledge the officials here tonight. The National Security Advisor, Secretary Hermogenes Esperon Jr., Presidential Advisor for Military Affairs Arthur Tabaquero, Lieutenant General Salvador Melchor Mison, Vice Chief of Staff, Armed Forces of the Philippines, Major General Danilo Pamunak, Commander Special Forces Command, Brigadier General Corleto Binluan Jr., Commander Light Reaction Regiment, the officers and enlisted men of the Special Operations Command. Let me tell you at first, may prepared speech ako, but there are things here that happened during the ASEAN. You know, marami akong natanggap na accolades, but it was not for me, but rather coming from the military attaches of the countries participating and the heads of state and everybody else na nandoon, and they were congratulating me for the Marawi campaign, which to them was successful. Kasi nakita nila sa Middle East, until now, 2 years hence, away pa sila. And considering that we were also fighting in the same environment, doon sa kanila, pareho dito ngayon, sa dapat mabago ang doctrines, is really the urban fighting. So, ang kalaban mo dito, simento pati bakal, and hardly at all yung tao, but only after so much bloodshed. I mourn and extend my condolence to our fallen soldiers. And I say na maraming salamat sa mga sundalong nagpakamatay sa Pilipinas. Yun ang nakuha kong honor na sa inyo muna. Hindi ko kayo binubula, totoo yan. Everybody whom I met during the ASEAN, walang sinabi kung hindi napakahusay ng sundalo mo. You know, ayaw ko lang kasi magyabang, nakukurnihan ako. Pero gusto kong sabihin, kung sa labanan lang, malayo kayo sa amin. Because we have been fighting a war for almost 50 years, insurgency. Ngayon may nadagdag na at marami ng kalaban na harapin natin. But before I proceed, there are two things that really would divide the morale of the soldiers. Ang una talaga, ang pamilya. Tatalikuran niya because a soldier must report to the unit and to be sent to the battle. Yan ang unang tinitignan ko. Kaya even before anybody else, wala mo na akong inintindi kayo. And my orders to, because they are really good friends of mine, even before I was mayor, sila si National Security Advisor, Esperon, Delfin Lorenzana brought the 2nd Ranger Battalion doon sa Davao nung mayor pa ako, sa Kalinan. Sila Yukot, yung magre-retire. But they are all in the government also. Lahat ng nag-retire, either sa police or sa army, sinasalo ko to give more productive years to their lives. Alam mo kasi yung 56 years old, masyadong maaga yan. Huwag lang kayong magalit, pero lugi ang gobyerno dyan.
Actually, yung 56 mag-retire, dapat mga 60. Total, may bago naman pumapasok. Mag-retire naman, malapit na yan. In a matter of 56, 57, 58. Can make it even sa 58, medyo light duties na lang. Pero at 56, alam mo, kung mag-asawa ka ng at the age of ang sundalo, paglandya na, abutin kayo ng mga 28, 29. And by that time, yung productive years ninyo, yung span, even if you place it at 30, tapos maging 40, 50, about 16 years, ang mga anak ninyo niyan high school pa. Totoo lang. And if you just rely on your pension, na hindi ko nga masahan yung akin, napakaliit. That is why I have decided yung lahat ng propiedad ninyo, and I hope it would start soon, isahan na lang ninyo kaagad, sir, para matapos sa panahon ko. Yung lahat ninyong mga kampo, dyan yung sa Bonifacio, nakapalibutan na kayo ng mga building. So, ang decision ko was, yung mga lupa, kung Paginaldo, yung kung saan kayo, I will, maybe if you want, vertical na lang ang gawin ninyo, yan ang munang hingiin ninyo, yung kampo ninyo, but you can have a common ground, at saka iparent na lang ninyo, lease. Yung inyo, it's about, ang ano sir, mga Bonifacio, 16? Parent ninyo, tapos ilis. Napalibutan na naman yan ng building, kagaya ng iba yung BCDA. I'm sorry that government failed to fulfill the promise. Hindi ko naman panahon yan. Pero ibigay ko na lang sa inyo yan ngayon pa. And you can lease it. Ayaw ko yung pabilihin ninyo. You can lease it. Billion yan. And you will not have a problem anymore of at least the financial side of your being a career soldier. Ayaw lang kasi ni Dominguez yung any other arrangement. Yung finance, sabi niya, magtayo na lang sila ng sariling GSIS nila. The Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police would have an independent financial body. Yun ang mag-manage ng pera ninyo. At tingin ko, with the yearly appropriation, nandyan man talaga yung inyo, the extra income that you get from the real estate business na makukuha, hindi na kayo kukulangin. And even yung incremental increase ninyo sa sweldo, magkapagplano po na. Let alone yung sa gobyerno mismo. So para masiguro talaga na may pera kayo, ready, available, I hope that I can transfer the properties to you next year. Inyo na yan. Hindi na makialam. Anong kikitain yan first day, inyo na yan. And magtayo kayo ng sarili ninyong parang GSIS. Para doon na lang kayo And I hope it would be a successful one. Doon na, hospital, lahat na. But even at that, still, meron kayong yearly appropriation. That money cannot be used for firearms purchases. Life insurance, housing, health, emergency loan. But the proceeds of that money cannot be used to, hindi kasali yan. Problema ng national government. You have the GAA, the General Appropriations every year. Ang inyo nandyan naman. Ito yung para sa pamilya ninyo. I will make you first comfortable sa pamilya ninyo. Na para kung tumalikod man kayo, at kung saan ka kayo dadalhin ng swerte, at least ang pamilya ninyo sigurado.
wala ka ng problema sa pag-aral, and they can get the best education if you have that financial institution. Yan ang gusto kong itaas, ang moral ninyo. Kasi ang sundalo, pag iniisip ang pamilya, iniisip yung nagkasakit, may iniwan, ganon, medyo may bagahe talaga. The second aspect of the moral, para tingin ko, having been a mayor, tagal kong dala ng tao, mga polis, and of course, yung rapport ko, lahat ng dumaan sa Mindanao, makilala man ninyo ako, is you will have the best of the arms now. Hindi na ako pumayag na magbili tayo ng second hand. Never mind about the story kasi magsisira pa ako ng tao o bayan. But I no longer will buy yung mga second hand na, even sa mga choppers, always. Now, in maybe next year late, I don't know, but sabi ni Jokno, scheduled for delivery na yung 23 gunship helicopters. Ang problema ko na lang, yung kasi minsan halos nababasa ko, without exception, yung every time naglabas ng kampo ang sundalo, 7 or 10 kilometers after moving out, naaambos. Kaya sabi ko, last time nakita kami, sabi ko, hindi masyado ako maligaya dyan sa ganun. Ambos, may 2, 3. Otherwise, may mga reinforcement. But sa unang bullet talaga, because you are the targets, may mga tama talaga. Sabi ko, find a way. But since we cannot purchase the transport helicopters now, maybe na on the 3rd year, meron lang kaming pinag-usapan. So long as you have meron ka doon, so what lies ahead. But let us discuss that then among ourselves lang. So meron akong isip na ganon, and I will buy plenty. And even the guns, you just maybe have to reorient yourself. Wala akong problema sa Amerika. Wala akong problema kay Presidente Trump, kaibigan kami. Ang problema sa Amerika, masyadong multiracial. Kaya kanyang values, kanyang ugali, kanyang belief, naghalo yan sila dyan sa State Department and even the Senate. Kung ano-anong intriga doon sa Filipino community, yung mga kalaban, kontrapartido, itong mga gago na ito, naniniwala na naman. So yung 23,000 M4 na in order namin na approve na nung dumaan sa Senate ng Amerika, sabi nila na hindi namin pabilhan yan sa Pilipinas kasi may extrajudicial killing doon. Jesus, ma-receive itong Amerikano, pagka-naib naman. Pagkabalik ninyo talagang pagka magsinabing all-out war, ang war niyan is you destroy the order is to destroy the organizations. Kasi organized crime talaga yung shabu. But as of now, just to, nilagay ko sa PDEA. But whether I like it or not, I have to return that power to the police. Because surely it will increase the activity of Shabu. So wala yung 23. I don't know how you perceive me to be at the time. Na basta sabi ko, mag-change ako ng foreign policy. I had to justify myself. Then I went to China. Then I went to Russia. Sabi nila sa Russia, tapos naman, pero bigyan ka namin ng sample. May dumating ang 20 trucks. Kung dyan tayo bumili, mga durable, China, nakita naman nyo, okay na rin.
So we can buy from countries outside of America. But we recognize and concede na malaking tulong na ginawa nila sa atin. In the meantime, na yung walang ingay pa yung... ang presidente, walang problema. Yung congressman, pati yung mga senador nila na puro daldal, to suspend the delivery, sabi ko kung ganon, maghanap ako ng iba, hindi ako magpapaipit dito. And everybody was suspecting me. All was in the national interest of the Philippines. Para hindi ako mahuli. Ngayon, let me tell you frankly, itong ISIS, wala na yung mauti. It's really the ISIS. They are running out of the land base sa Syria pati Iraq. ISIS is the Islamic State of Syria and Iraq. That's the meaning of ISIS. They are running out of base. Medyo nako-corner na sila. So they will escape to countries that are sympathetic. Do not get me wrong. Sabi ko, alam naman ninyo na ang lola ko Maranao, lolo ko Chinese. Pero ito, pag naipit itong mga ito, they would go back to the Philippines, especially in the South. And I expect, and we expect, and we should expect that puputok ito one of these days, again. But just so be prepared for it. In the meantime, I'm buying all the available equipments that are needed to fight the rebellion. Di naman kaya ng mga ballistic missiles, yung mga multiple rockets, yun ang kunin natin. So, utangin ko na lang. Mahirap naman kasi magsige lang tanggap. Maybe Secretary Esperon will go back there to, ito ngayon credit na, utang na lang tayo, tapos payable and soft loan 25 years. But we have to borrow to buy the equipments. Kailangan ninyo. That's the second part of the Morales. You will have everything you need to fight and win the war. Kung anong kailangan ninyo, binibili ko. Sabihin lang ninyo at bibilihin ko. Walang sekanan. I have the money. I have reserved a certain portion of our income dedicated to the purchase of a new generation of firearms. Sa intelligence, sa lahat. Ayaw ko namang eternally magsige lang hingi. Pangit tignan. It will somehow, make it dance sa ating sovereignty or ating independence. But ang balita ko na yung nakapatay sa mga big three doon were Chinese-made sniper rifles. And I am glad that finally they have improved sa ilang metallurgy. Yung may binigay sa ako, Barrett, is this the one? Ito yung binigay sa akin. Regalo ko ito sa inyo. Kasi kayo yung there is no individual record. But if you can come up really who's the ace of them all, may isa pa ako doon pero shorter. It's really the equivalent of the Remington yung ginagamit ng Marines, 700? 17. Meron pa ako isa doon. Pero yun i-award ko kung if you can determine who was really individually the highest scorer. In the meantime, itong Barrett na ito is semi-automatic. Binigay sa akin, anuhin ko naman yan, at tinatarget ko, babae lang, hindi naman yan. Sa edad ko. Tiniteleskopyo ko yung sinong maganda dyan. Ito, you can have this, and I hope it will contribute to your firepower. Semi-auto yan. I don't know how it works, but I hope that you can improve on it. Kung ganito. Pero may order si Defense Secretary na I reminded him of buying more.
He said may 14 ata sana in order. But I was trying to find out if it is just like this na wala nang bolt action, matagal eh. Ito mas mabilis, but it requires mastery. Hindi ito basta-basta itong mga semi na ma-perfect mo. Sanay kayo sa ano talaga. But if it would help, then we can always purchase more. But what is important is that you have the tools in your hands to fight. So meron tayong IS. Meron tayong NPA. Ayaw ko na makipag-usap sa NPA. Sinabi ko na kay Duresa pati kay Belo, nandoon sila sa labas. Tell the idiots I am no longer talking to them. Wala, inaambos naman nila, police, anybody. I'm losing every day. All throughout the country, I'm losing 2 to 3 to 4 soldiers or policemen every day. Kaya nga ako, binigyan ko kayo ng sidearms. Kasi ang inyong main weapon, well, of course, that's the regular M16. Ang problema, paglabas ninyo, wala kayong baril. And you're almost sitting ducks. Well, to date, I have lost about 6 or 7 to the NPAs na naisparo nila na isyuhan yan. I don't mind it. That's war. Gera yan. Part of the statistics na yan. Pero gusto ko kasi nga lumabas kayo na hindi kayo nakahubad. Kaya itong mga NPA ang style, pati walang baril, binabaril yung sundalo, pati puli. So, the only thing that's really lacking for you to learn is yung pag-aralan ninyo yung style ng mga Sparrow. I have requested General Stares, PC tapos na police. It was assigned in my region. Pati itong grupo niya ng mga sundalo na NPA noon. Yet, ito sila waway, distinguished themselves when they were masiging sundalo na. Nakamedalya ito si Waway. When he was an NPA, but may pinag-aralan eh. So, they would go the rounds, maski videotape lang ninyo. Yung paglabas ng bahay ninyo, do not be too careless about your safety. Silipin muna, o may bata-bata ka, silipin muna. Pag nag-inom ng True Orange dyan, o Coke, na umabot na ng 1 oras, tapos may nakatindig doon sa kanto, 30 minutes pa balik-balik, bantay ka. Kasi kukunin talaga yan. Mainit ang baril sa NPA. Talagang kukunin yan. So ako naman, ratio and proportion, I do not mind pagka ganon. Pero on the average, kung mas marami kayong matamaan, di mas maganda. Mas marami. I intend to complete. Nandyan ang pera, matagal ko nang binayad. Problem is, itong mga gun store, puro hambog. Hindi man pala nila ma-deliver ka agad. As soon as possible. Inuna ko lang yung mga who distinguish themselves. Pero lahat kayo magkaroon yan. At wag ninyong isang ha? Sayang masyado. At saka kayong mga sundalo, paglabas ninyo ng gabi, yan, masalabas. Ang malakas na loob ninyo, may baril. Ito rin mga ulol na mga pulis, magdawas, mag-inuman rin. Hindi natin yan sila kalaban. Kaya kayo, pag nag-agawa na ng microphone, pulis talaga ang sundalo patos pulis yan ang magbarilan. Dahil sa babae o yung microphone ng putang inang -1 na yan. Hayaan na niyo, tumalikod na lang kayo. Wala naman laban yung mga pulis. They are not your enemies. But be careful kasi pagka the secret actually there is, huwag makita.
huwag makita na meron ka. Sundin na lang ninyo yung style na dito ilagay sa... Pero bantay kayo, kaya kung dito sa gitna, dyan nila nilalagay sa gitna eh. Yung mga ang putang ina baka nakakak, nakalimutan mong ilak. Kung mawala yung utin mo, magpakamatay ka na lang rin. Bali, patay ka na niya. Hindi ka pa purma-purma ka pa. Medal of Honor, Valor. Tapos wala ng utin. Bali, wala na yan. Diba? Tuloy mo na. At for those who are assigned in places, huwag ninyong isurrender yan buhay. I don't know kung anong guidance nila nitong mga generasyon. Ako, may spare magazine man yan. It's either isa or dalawa. Usually, dalawa yan. Tapos nakadeploy yung isa. So, tatlo. Yung dalawang magazine, pag naubusan ka na sa M16, bunot ka na. Meron man dito yung mga, yun ang kamedalya, dublado yun sila. Yung karga-karga nila, kanila yun. Magdating man yung kanilang sa gobyerno. So, dalawa. Sabi ko, palagay kayo ng dalawang holster. Lakad-lakad kayo sa kampo, puta na. Walang lalaban sa iyo. Tangina, dalawa yung baril mo. Akin, isa lang eh. But you know, I'm not trying to be funny. Reserve one magazine for yourself. Sa hulo, putang ina dyan sa mga lugar yan. Or even, mga NP, hindi ko magawa ng... Pero doon, mag-surrender ka, gawin kang aso. Bababuyin ka dyan sa kampo. Gawin kang buy, lahat. Pamasahe pa rin mga yan. Ikaw pa ang... Yung dalawang magazine, para sa kanila yan. Yung isang magazine, para sa iyo. Siyempre, do not surrender. Fight it out to the last magazine. The other magazine, keep it for yourself. Pag nandyan yung kamera, pag ikaw na naiwan, tawagin mo, Maligay, putang ina ninyo. Ilagay mo yung bara sa bunganga mo tapos igano yung mga tangin. Titi mo, litse ka. Di tapos, kisa harap ka ng kamera tapos gaganonin ka. That is not the way how a soldier should die. So yan ang... Kaya, baka makatulong yan sa inyo. Binilihan ko kayo ng sidearm. So lahat na sundalo may... Pwede niyo mo itong phase 3 sa rehab, pwede niyo ihatag na sa iyo. Sa payangyawa na yan. Alam mo itong hindi ito gastos natin. We never spent any single centavo. The one official was really complaining about sayang. Sila yung namili. They want it big, tapos spacious. Yan ang nakita nila. Sabi ko, sige, kausapin ko yung military. Ayan yung rehab. Walang takers. Pero actually, nagkamali yung isang ex-general. You know, when you are being treated, you are not supposed to say anybody, not even of your own family for 1 year. Yan talaga ang standard treatment paski dito. Dito, basta nang nababayad ka. Diyan sa Medical City. Ito talaga, niramihan ng nag-donate. Kasi umaabot nga ng milyon eh. Turns out na walang takers ito. Walang takers ito. Sabihin ko sa inyo, because shabu really shrinks the brain. Ito, mabuti lang ito mga hashes.
mga heroin, cocaine. Because they grow or they are derivatives of plants. Organic, tanim. Itong shabu is a mixture of chemicals. Ito yung pinaka-deadly. Kaya baski anuhin mo yung rehab, basta tinamaan ng shabu, maybe 6 months to 1 year, wala na. Kaya ako talaga galit. Yung big Filipino is slave to a chemical, tapos sira na. Pag ang tatay mismo ang tinamaan o nanay, dysfunctional ang family. Wala ka ng tawaging pamilyang Pilipino. Sira na lahat yan. Yan ang problema kasi karamihan, mga kababayan natin, lumalabas. Yung iba nga na, alam ninyo, nagpaparape na lang, tinitiis, kumakain ng basura, ang tulog 3 oras. Alam nila nang papadala ng pera, yun ang dinidikita nila. You know, shabu is a drug for the poor. Ang mga mayaman, wala yan, mga Forbes Park, yung may pera, cocaine yan. Cocaine, heroin, or cannabis. All derivatives from poppy, marijuana. Hindi nalaman kasi, Duterte, bakit pinapatay niya yung, you know, it is always an organized crime. May tigaluto, may distributor, may lieutenants, may basurero. Pagka wala ka niyan, hindi mabintay ang wala mag-cook o may cook, may shabu, walang nagdidistribute. O di na sa bodega lang lahat yan. Kung may lieutenants ka, yun siya yung tiga-ikot. At saka ngayon, wala na yung bark money. Yung padala bilis, yung mga ganon, they proliferate all around. Meron tinatawag na local delivery. From Caloocan to, bayad ka lang. Wala yung inspection. Hindi naman sumasakay ng aeroplano yan, pati barko. Yan ang problema. Kaya ang droga, gano'n na lang. Gano'n na lang ang hirap ng Pilipinong lumalabas. Huwag na yung iba, yung tayo. Ito, prangkahan ko kayo. Kaya sabi ko, gusto ko habulin ninyo yung GSA na yan. Ako, mag-retire, magkano pension ko? Siguro about 5 times more than you. Kung ma-hospital ako, pagkatanda ko, kaya ko mga 7 months, oxygen, medicina. Tanungin ko kayo lahat ngayon. Ako, kasi ang lamang ko, malaki ang sweldo ko. Ngayon. How about the others? Yung nagtatrabaho sa gobyerno, yung mga tatay ninyo, papaano yan? Pensyon? Dinagdagan ko lang ang SSS, 1,000, 2,000 lang. Ang mahal ng medisina ng diabetes, ng hypertension. Saan tayo magbilhin itong? Dagdagan mo ng isa pang kapatid mo o anak mo may tulorik yung ulo. Hindi abot. Yung pensyon, dalawang frugal spending, it's about to. Kaya sabi ko, maaga kayo nag-retire. Dapat yan 60. But anyway, kung makuha ninyo itong offer ko, wala itong sabihin, ganoon, wala, ginamit ng ibang, hindi ako ganoon. Ibigay ko na kaagad sa inyo. Then magtayo kayo ng GSIS. Doon kayo maghiram, malaki, bilyon dyan. Kung punuin mo yung aginaldo ng building, bilyon yan. Sobra-sobra na para sa armed forces. Kung gano'n yung exponential number niyo will just increase by about 15% added, kasya pa rin yan. But remember, itong coming crisis natin, mas matindi ito.
you are up against terrorism, drugs, pati NPA. Ayaw ko na talaga makipag-usap sa NPA. Sabi ko, gira na lang. Noon may ceasefire. Mga sundalo ko doon sa Cotabato, pinagbabaril nila. Doon sa Cagayan, mga pulis nakuha na ng hazard pay. Walang kakwinta-kwinta, pinatay tatlo. Kalukuhan. Yang sa Cotabato, pag-report sa akin, sabi 72 nirakrakan ang what kind of fucking war are you trying to prove to us? Mundalo, 73 gunshots. You are up against ulol. Tayo isa lang ba? Butasin mo yung ulo, tapos. We are not into cruelty and ignominy. Gobyerno tayo. Hayaan mo yan sila. Total, pareho mo yung patay. Kaya sabi ko, ito ngayon, ambos ng ambos, inambos yung pulis, pati yung 4 months old na bata, tinamaan, baliwala sa kanila, sabi ko, that's it. Ang galit ko sa kanila is mag-ambos sila. You know, there is no such thing as an accident. Pag ikaw naghihintay sa ambush site niyan, at sabihin mo kung sino man ang magdaan dyan na gobyerno, hindi mo masabi na, except bata. No. You have the criminal intent to kill. Any other consequences dyan, iyo na yan. Charge talaga sa yan. That's the criminal law of our land. Kaya patay lang ng bata. Bakit pa ako makipag-usap sa kanila? Every time may ceasefire, pinapatay niya sundalo ko, pati polis ko, niyayari nila. O di gira na lang. Paghinga lang tayo sandali. Tapos, gano'n rin. Manawarningan ko sila. Nandyan yung TV. I will no longer recognize them as an entity negotiating with government. I will simply declare you all terrorists. Terorista kayo. At yung mga legal fronts ninyo, alam ko, wag na lang tayo magbulan, galing ako dyan eh. You are helping each other, conspiring to topple or whatever to sow terror. We will treat you as a criminal, period. And we will arrest everybody connected with yung mga legal fronts nila. Magdemanda na kayo, magrevolusyon kayo, o anong gawin nyo, wala akong pakialam. Basta ibalik ko kayo as the terrorist group. Ang Amerika kasi, label them as terrorist. Dahil yung pinatay nila si Jasmag. Wala akong pakialam. Mag-demonstrate kayo. Do not. Basta ako, peaceful. Then you follow rules. Huwag yung mag-istorbo ng kapwa-tao mo. Hayaan ko kayo. But once you mess up, then I will call the soldiers and the police to do their duty. Mahirap yung style na ganun. And you are asking from me things. Noong mayor ako, kaibigan tayo. Boto lang yun eh. Kaya alam ninyo, naman nilang dumaan. Pati si Anyo noon, tumitingin sa akin, bakit itong bata na ito labas-pasok sa teritoryo ng NPA? Boto lang yun. Alangan. Pero ito ngayon, presidente na ako, you make impossible demand. That is not mine to give. And now, I have to think of the higher interest of the nation. Hindi yung political career ko. So yan ang warning ko. And I will end my talk here. Huwag kayong magkamali. Kasi it's gonna be, matagal na nagtiis itong mga sundalo, pati polis, na silang pinagbabaril ninyo, wala silang magawa. O ito, may armas na lahat. Bas, kunting pagkakamali dyan. Yan, sabi ko, yung magtambay-tambay, barilin mo na. Yan na, sir, tiga-tinda man na itong mani.
Sinsya. Yung na, kita na lang mo palit sa ilang mani, tana, kada adlaw. There will be mistakes. There will be miscalculations there. But that is part of a strife which we do not want. Ayaw natin. Pero pag pinilit mo ang gobyerno, diyan talaga babagsak. Maraming salamat po. Thank you very much, President Rodrigo Duterte, sir, for that inspiring message.